Good morning, makukulit. Good morning. Good morning, guys. Anong petsa na ngayon, auntie? Today is May 6. Bilis, ha? Grabe yung ano, no? Tutok na tutok dito yung araw. Partida morning, ano pa lang yan. Morning sun. Ayan, gising na ako kanina, maga akong nagising dahil ayun nga, tawag ng kalikasan. Tapos nag-alala ako, nanonood ako ng mga YouTube, yung kay Candy Pangilinan, sa kanya-kanyang si Quintin. Grabe, tuwan-tuwa ako. Nakakatuwa eh, no? Tapos nakakabilib si Mami, si Mami Kens. Yeah, pinanood ko rin yung niya sa Tony Talks, yung interview niya. Anyway, ayun guys, my morning routine. Insulin wine muna tayo. Cheers. Tapos after mga 15 to 30 minutes yung juice naman namin. Nagluto si auntie guys ng puffer fish, dried puffer fish. Kung tawagin sa Bicol is tikong sa Bicol. Ayun ang tawag sa kanya guys. Tapos ginisa niya, pinirito muna, tapos ginisa niya auntie sa bawang sibuyas, kamatis. Grabe, napakasarap nito guys. Ano to sa amin? Rice beef. Kung tawagin sa amin to kasi talagang mapaparami ka ng kanin dito. Ayan, tapos ito yung tira kagabi na na pata. Tatlo lang yung nagalaw. Tapos ko na lang to siguro. Maparing gawin dito sa mga tira-tirang crispy pata. Papaksiwin ko na lang siguro to. Para lumambot lang yung niya. Yung mga litid niya, ganyan. Kasi dry siya. In-air fry ko lang. Yan. And then kagabi kahapon pala, pumunta ulit kami ng SM. Bumili ako ng mga fruits for juicing. Tapos, ito. Ang sarap na itong cheese bites na to eh. Tinry namin to nung naka-quarantine kami. And super duper sarap niya. So, bumili akong 4 na ito. Siguro kinain na ni Chris yung 2. Yan. Cheese bites. 24 pesos lang naman ata to. Then, baguette. Yan, for sandwich. Then, more, bread. Buns. Ayan, igapaksiw lang natin guys. Nagtagay na ako ng pepper, tapos laurel, then bawang sibuyas, soy sauce, and suka. Yan, para makain to hindi masayang. Good morning! Happy Friday, guys. Yan, Friday naman. Ang bilis-bilis. Good morning. Happy birthday to me. Wala pa. Excited siya. Ayan, kami lang ulit. Kasi si Chris ayaw sumabay. Umaya pa daw siya. Sarili siyang oras ng pagkain. Anyway, ayan ang ulam natin, guys. Kagabi, niluto ko yung aming favorite na chili con carne. Tapos, nandito pa yung yung puffer fish. Tapos, nagprito lang ako ng nuggets. Yeah, para kay Chris. Para kay Daddy. Kain. And of course, yung ating pampaanghang cayenne pepper with Tabasco. Sarap. Huwag mo music. Hindi ka makikita. Hindi ka makikita. Okay lang yun. Tatapon siya sa rice. And then, sprinkles ng cayenne. Some, pero karami. And Tabasco. Super ang hangis. Then, mix. Perfecto. What about you? Parang gusto ko dito yung mga celery.
Kain. Cayenne paper. Hindi na masaya. Tanda na. Always good to put cayenne. Cayenne is hindi mo kakayanin. Sobrang dami. And of course, kung maputla pa, we'll do the liberty of putting some more. Right? Some more. Kasi hindi nyo alam kung kukulay ba. Kasi mas masarap na wala nang white yung rice. Good morning. Pansin ko, puro morning lang yung ano ko, guys, lately. For 3 days ata. Puro morning lang yung vlog ko. Hindi ko na nasusundan. Nakakalimutan kong dalhin tong camera eh. Sa baba. Anyway, ayan. Magluluto na si auntie ng pagkain ng dogs. Yan. Binigyan ko ng carrots. Dapat pang juice ko to eh. Kaso madami naman yung carrots na ano ko. Naugasan ko. So, ayan, nabili namin sa SM ng mga pinagtabasan ng manok. Malaman pa yan eh. Tapos, sari-saring gulay lang din yung hinahalo. Ayan, tapos nagbalat na ako ng mga i-juice ko. Ayan. So, ayan, merong kalabasa and sayote for dogs. Mamalito kayo. For dogs. Ito for juice. Ayan. Ginger. Tapos, ano ba to? Cucumber, orange, lots of carrots, and ano to? Apple, para pang patamis natin. Diba, binigyan ko na kayo ng apple? Binigyan ko na kayo, bibis ng apple, no? Okay na yon. Tapos, ito yung celery na hinugasan na kahapon ni auntie. Yan, inubos ko muna kasi yung ginus ko nung nakaraan. Tapos, mag-juice ulit tayo ngayon para fresh. And good for 3 days siguro to. Ganito karaming kasama yung mga vegetable and fruits. Ito yung sa cucumber and ano pa lang guys. Celery. Nakaisang pitchil na ako. Tapos ito yung sa mga carrots and orange. Tapos apple. Ang ginagawa ko sa kanya, inaano ko pa siya, in-strain ko pa siya kasi may maliliit pang pulp. Ayun, pinakita niyo sa ibabaw. Mga pulp niya pa yan. Eh, ayoko ng pulpy. Gusto ko talagang juice lang. So, ayan. Para walang sapal-sapal pag ininom natin. So, ayan pa yung sapal guys na nakuha natin sa pag-strain sa juice. Para pa yung sa yung pulp mismo ng mga gulay. Yan, ito yung sa juice na mismo. Dami pa, 'di ba? Parang mga mga himulmul ng damit. Yan, ayoko niyan sa juice ko eh. Kaya ini-strain ko pa. Kahit na medyo messy, pero okay lang. Basta gusto ko liquid lang talaga yung nasa juice ko. Ito pa yung nakuha ko guys. So, isang baso pa sa mga pulp kanina na piniga ko. Sayang pa, diba? Hindi nyo pipigain na. Isang inuman pa. Kaya ito na yung inumin natin. Cheers! Sorry. Tumulo pa. Yeah, medyo matabang lang siya. Hindi ko alam kung bakit. Konti ata yung nilagay kong apple and orange. Pero, okay lang. Okay na okay yung lasa niya. Yeah. Linis na tayo. Ang daming lilinisin. Ayun lang. After after mag-juice, linis. Pero madali lang siya linisin guys. Kasi may siya may kasama siyang ganyan. Yung brush. Yan lang yung gagamitin nyo. And, di mo naman na kailangan sabunin pa. Running water lang. Kaya yung mga, niya, kasama niya, yung mga parts niya. Yan.
Pasensya nyo pala yan baka nandidiri kayo dyan. Ano kasi yan sementong guys. Ayoko kasing gastosan to. Gawa ng, syempre nagrenta lang naman kami. So, yan, hinayaan ko na lang siya semento yung ginamit dito. Ang pangit niyang tingnan, ang dugyot tingnan. Pero, yun, ayokong gumastos. Bahala sila dyan sa magpagawa niyan. So, hugas lang tayo. Tapos, ito yung mga, sa dogs pala, ito, itatapon. Pagkain ng dogs, guys. Niluluto na ni ante yung pagkain ng doggies. Sinasama mo pala yung ante? Malambot din ba to? Yung ng kalabasa. Sinasama na yung balat. Yan. Tapos yung ibang gulay and then yung chicken nga. Kasi kumakain ng gulay itong mga aso dito kaya tipid sila sa pagkain. Grabe, ang dami kaya maubusin niyo. Hello guys! Oh my gosh, nakalimutan ko na naman dalhin tong camera ko sa baba. Kaya wala tayong vlog. Siguro 4 na araw na puro good morning lang yung clips ko. Ayan. Anyway, wala naman akong ginawa din sa baba, kundi syempre pagtrabaho. Ayan. And mag-ano na lang tayo, pandagdag lang ng clips, 'di ba? Mag-haul tayo ng mga Alam mo naman ang daming binili. Actually, may mga binili ako sa Lazada, kaso hindi siya sabay-sabay. Hindi ko sabay-sabay chinek. Yan, yung mga dumating lang muna. Akin na yung mo, daddy. So, sabi ko sa inyo, lately, nahihilig ako sa diba? Sa mga mugs, gano'n. Naku, ba't addict na addict ako ngayon, guys, sa mugs talaga. Yung mga binibili ko sa Lazada, yung ganyan. So, unahin natin tong kay daddy. Beer mug ni daddy na skull. Ayan. Ang ganda nito lang na pag may laman ng beer. Diba, de? Ayan. Ginamit niya na agad ko kagabi. Nag-inom na siya. Tapos sakto dito yung doon, isang can na beer or isang bote na 330 ml ata. Ayan. Grabe. Sarap pakinggan ng ulan. Agua de Mayo pala ngayon, guys. May 8. Ayan. Ngayon lang umulan. So, Agua de Mayo. Ang sarap sa pandinig, no? So, back to mug. Ayun, kasi maluwag yung niya, yung loob niya. Tall na beer mug. So, ito is nasa lang ata to 100 pesos or 150 pesos. Parang ang dilim. So, yan. 115 pesos lang siya. Dalawa to kasi yung isa nasa ugasan na. Kinano na ni daddy kagabi. Ginamit na. Yan. And next is, paabot ngayon, mug na naman. Kasi ito, siguro pang dessert, ganun. Pero sa naman, ayon, sa description niya is heat resistant naman siya. Pwedeng-pwede siya sa hot water, ganyan, sa tsaa. Pero manipis kasi siya, Pero ang ganda niya rin, gaan niya. And tapos may nakasulat sa kanyang good morning. Pwede sa milk, pwede sa coffee, yung ganyan. Pero di ko sure kung kung safe talaga siya sa mainit. Pero sinabi naman na na safe, so safe. Okay, tingnan natin. Hindi ko pa siya ginagamit. Ayan, 3 binili ko kasi sabi ko para sa amin. Tag-isa-isa kami. Ayan. Tapos yung isa is white yung nakasulat sa kanya. Ayan. Nakakatakot lang kasi baka mabilis mabasag. Ito ata is bili ko mga 100 plus din. Ganyan. Murahin lang naman to. Or mga, basta less than to. Walang 500 deto. Hindi lalagpas ng to. 500 pesos. So, next is, ito. Yan. Pang outing or pang camping. Kasi ayaw ni daddy nung plastic na binili ko. Tsaka yung folding. So, bumili ako na itong wooden fork and wooden spoon. Ito, lang to guys, 60 pesos lang ata. Or 40 pesos each. Yan. 40 to, 40 dito. So, 80 pesos. Pero wood na siya. Ayan pang namin. Pag nagka-camping kami. Ayan. So, 3 din yung binili ko. Same yung shop neto, tsaka dun sa sa mag na manipis. Same yung shop na pinagbilhan ko. Tatry kong ilagay yung description box. Sa description box guys, yung mga link. Ha? Kung mahanap ko pa. So, ayan. Isang shop yung pinagbilhan ko nito.
And then last, ano pa ba yung mga binili ko sa ano, sa Shopee? Last is itong Arte, you know. Yan, nakita ko lang siya sa ano, sa, ewan ko, nakita ko lang siya sa, habang nagbabrowse ako sa Lazada. Naghahanap kasi ako pala nung, ano, ang tawag doon? Frap na baso or frap mug? Frap cup. So, ito yung ano, unang nag-appear sa ano ko, sa search ko. So, ang ganda-ganda niya, guys. So, super aesthetic. Tapos, nakakasyala yung ano niya, yung kulay niya. Very home bodies, diba? Yan. Tapos, may ano pa siya. May lid siya. Yan, na merong ano, parang pang airtight, ganyan. And then, meron siyang pasukan ng straw din. Tapos, yun, ano siya, rubber. Yan, parang silicone na ganyan, na hindi, na spill proof. Yan. Ganyan. Tapos may ano siya, may parang, ano ba tawag dito? Shoulder? O, tama, shoulder at sleeve. Shoulder. Sleeve na silicone din. Yung ganda ng kulay, di ba? So, pinili ko pink. Tapos yung isa, teal. Ayan. Kasi di ako makapag-decide. Sabi ko anong kulay gusto ko. So, dalawa na pinili ko. Pero, may ano pa siya. May available pa siyang ibang kulay, guys. Parang peach, orange, and then black ata meron, and red. So, lalagay ko na lang yung link sa description box. And then, ang kaganda sa kanya, may ano na siya, guys. May free na siyang straw. Wooden ano, straw. Or bamboo straw. Yan. So, kung ayaw nyong gamitin to, pwedeng glass straw, or kung meron kayong yung metal, pwede nyo rin gamitin. Kaya maganda siya kasi, yun nga oh, hindi siya mag-spill at ano siya, parang kapit na kapit siya. So, kahit na ano nyo yung water nyo, hindi matatapon. Diba? Arty-arty lang, ganyan oh. Pang ano, pang iced coffee habang nag-work sa ano, baba, yung ganyan, nag-edit, diba? Pero dito ako masyadong nagandahan sa ano, yung kulay nung pagka-pink niya. Ang ganda. Nakakababae yung kulay. So, yun lang guys. Ang alam ko meron pa akong mga, hindi ko alam, mga i-vlog. Yung mga, di ko pa napapakita or di ko pa na-haul ata. Yung mga gagamitin din namin sa ano, sa camping din. Katulad ng mga shakers, ganun. Pero tsaka na yun, natamad akong kunin. Andun kasi. So, ito lang, na-excite lang ako ipakita sa inyo. Ito, sobrang gandot niya talaga. Ice coffee. So, anyway, ayun lang guys, ang vlog natin ngayon. So, happy weekend everyone. So, bukas is Mother's Day na. Ayan, enjoy natin yung mga araw natin, mga mamshi. Happy Mother's Day sa inyo, sa mga mamshi nyo, sa mga mamshi na dyan. Happy Mother's Day sa ating lahat. Yan, si tomorrow, Sunday, baka hindi na rin ako mag-vlog or let's see, kasi magpapaligo lang naman ako ng doggies and mag-edit ako ng mga remaining vlogs ko. Yan, so see you next time. Bye, good night. Good morning guys. Happy Mother's Day everyone. Ayan, ang aga, di ba? Good morning. Pero hindi, late ano na? Late. Ay, hindi pa. Anong oras na dali? Dito pala. So, it's 10:44 AM. Nakapaligo na ako ng mga asa. Tapos, nakaligo na rin ako. Diba? Ang aga kong ano. Ang aga ko kasi nagsimula 8:30. Sabi ko, parang maaga ding matapos. Kasi last time, 3 oras akong ano, nagpaligo. Gawa ng inabutan ako ng pagkawala ng tubig. Alam niyo naman dito sa apartment, eh, mayat-maya nawawa. Hindi naman mayat-maya, sorry. Hindi automatic yung tubig dito. So, binubuksan nila kapag wala nang laman yung tangke, yung ganyan. Kaya, yun, umabot ako ng 3 hours mahigit last week sa pagpapaligo sa kanila. Pero ngayon, ano lang, 1.5 hours lang ata, 2 hours ako nagpaligo. Kasama na yung pagpapaligo sa sarili ko. So, anyway, good morning! Yan, pupunta tayo sa ano guys, kila Nene, kasi kukunin ko yung in-order kong ulam namin, yung Alamaxes na favorite ni Chris with potato chips or potato mojos.
Yan. Tapos ang daming order kinene. Tutulong din muna ako dun. Kasi, ayan, Mother's Day nga. Ang daming order sa kanya ngayon. Thank you so much guys sa mga nag-order ha. Especially si Elea. Nag-order ng 2 packs. Merienda package last time. Pinadala niya sa, sa dalawang receiver. Yun. Thank you so much, Elea, bebe. Salamat sa support. And then sa inyo guys, ang daming nagsasabi kinene, ate, viewer mo na naman ata to ate. Sabi niyang gano'n. Kasi nagpapahay sa'yo. Sabi niyang gano'n. Thank you guys ha, kung sino man kayong umu-order sa kapatid ko. Maraming salamat kasi malaking tulong niyo sa kanila. Of course, kasi yun na, pandemic, kaya may extra yung kapatid ko. Yan, salamat. Thank you sa inyong support. Yan, kaya doon na din ako mo-order kaysa magpag-grab pa ng mga ulam or yun nga, kaysa magluto pa ako ngayon kasi dapat pag lulutuin ako, sabi ko favorite Christian chicken a la Maxis. Doon na lang ako nag-order kanina. Yan, tsaka bet kong ngayon mag-curry kasi yung naman yun bagay naman yun kasi dapat tong cuts with curry kami ngayon. So, yan. Chicken na lang. At mag-curry na lang ako ng potato, carrots, and bell pepper. Wala lang. Di ko alam ba't gusto ko ng curry ngayon. Sabi sa inyo, busy si Nene. Ang daming order Okay na ba yan? Ayan. Sarap. Bilang ba to? Charot. Hindi, okay lang. Ayan meron pa siyang i-fry. Ang order to Pengi. Matikim. Yeah! Good morning! Hi! Chocolate na naman? Bakit chocolate? Wala. Ganda ni Ting Ting dyan Meron pa. Oo nga. Baby Ching Ching Ngayon big girl na. I saw it! Oh, lagot. Bigyan mo na ate. Kita ni siya nene. No, di ka pa kumakain na. Kanina pa nagsichocolate. Hi baby, kiss nga tata. Kiss. Muna ko. Sarap. Uy. Ano sasabihin? Ano sasabihin? Wow! Hi, Chu! Hey, Chu! Kaya ko muna doon kay mama mo ng Kain ka mo? Uy! Ang gagawin natin dito? Chocolate ba to? Merienda tayo guys. Ayan, gumawa ko ng iced coffee. Kaartehan ng lola nyo. With whipped cream kang nalalaman. Tapos umorder ako sa Pasay Food Trip ng shawarma. By Elizondo. Tapos takoyaki sa akin. Tikman natin. Masarap yung takoyaki. Dalawa in order ko. Yung isa nandun na kay Chris. Pinasok na. Nanonood kami ng Selena series. Kain.